mga legendary na to diri oh. Makakilaw na gyud di ba? Ha? Sugi? Magtinil ro sugi nga. Ah. Na libre na sudan. Di na. Okay, may na lang ni pangtula nga kaspiro ha. Okay, pamutuon sa sabaw ba? Okay, kumpati ni pangtula mga kaspiro. Okay mga kaspiro, so ito po yung huli natin ngayong araw na to. Okay. May green na tilapia at yellow tilapia. At saka ito
Buwan. Tuno. Yan po ang huli natin ngayon mga Kaispiro. Okay na po ito. Okay na. So, may ulam na tayo mga Kaispiro.